Hello guys, ito tayo ulit. I-discuss natin tong previous na in-upload ko about na sa 16 gig, kalahating gig lang yung na-detect. Sa memory na to, sa computer na to, meron tong 4 na slot. Ito yung sitwasyon niya. Buksan natin tong properties ng computer. Right click this PC, then click properties. Makikita natin dito ang specifications ng computer, which is ang total installed RAM niya ay 16 gig. Pero dito sa isang side, makita natin na 7.92 gig lang ang usable. Ibig sabihin, out of 16 gig na memory na sa kanya, yun lang yung nagagamit niya. Kaya ngayon, so i-verify natin yung ano talaga problema. Punta tayo sa Task Manager, then Performance tab. Makita natin dito na mayroong hardware reserve na nasa 8.1 gig. Para ma-troubleshoot o maayos ang problema to, kailangan mo talaga natanggalin yung memory isa-isa. At hindi ko na ipinakita sa video paano ko siya tinanggal. Iniisa-isa ko pag-check kung saan yung nag-work. Ayun na guys. Nakita ko siya, yung sa apat na memory may isang problema. Yung ang ginawa ko, tinanggal ko na yung may problema, iniwan ko na yung tatlo. Kaya ngayon, check natin ulit. Punta tayo sa properties. Ito na, 12 gig memory niya. 12 gig na, na niya, yung memory niya. Tapos, nagagamit na siya lahat.